ang baliwaan na Libon sa loosan ng mayaman lugar sa probinsya ng Albay. Usap na pruweba na yan iuwi niya mapusti. Kasi manigos, masti sa ulong panahon na nagkausa, nagtitinarapangan, nagbabay niya.
simple ang buhay ng pamilya Libon. Tulong, pa, nagkakaroon-karang kasama rin ang gusto ng sa mahal na kagulangan, bagyo, trahedya o pandemya, dahil pagkatako ng nagkakaroon na Libon. Thelma provision Walaungan ng buwan ng Libon, nakapira sa pagsalantanin ng mga peso Mga magulang na paghiling mo kaso kasi masaling pagtugod sa trabaho ng mga kalisilan na rakan ang lebo. Senyo! Sadya!